Hi guys. Tsura ko. Hello guys, welcome to my vlog. Yan, this is Josa. Pasensya natin sa aking eyebag. Eyebagin ako mabilis ako ma-eyebag. Work ko kasi night shift, kaya mahirap. Ayun, ano bang gagawin ko? Apple Watch. Ayun. Ibubuksan ko to, ipapakita ko lang. Dahil hindi naman sa ipapakita ko dahil ipagyayabang ko. Sorry. Hindi naman. Para masaya lang ako. At binigyan ako ng asawa ko nito. Actually, gift ano niya daw to. Gift birthday niya nung nag-30 ako nung April 18. Sobrang late na, di ba? April. Kasi June na ngayon. So, may kasabihan naman, mas maganda na late, mas bongga, charot. Di ba? Ganun naman. May gift pa ako. So, ayan na. Oh, okay. Kasaya. Nakakatuwa siya. Yan. Engaged. Ang tanong, alam ko ba gamitin to? Maganda siya. Kasi magagamit ko talaga siya sa work ko. At saka sa pagbabike ko. Araw-araw. Lalo na gabi ako nagbabike. Papasok ako 10. Uwi ko sa minsan 3 ng madaling araw ng alas 3. Alas 2. Alauna. Pinaka-late is 6 morning. So, minsan, pag nauwi ako 3, 2, or 4, ako lang nagbabike mag-isa. Hindi naman nakakatakot. Pero, syempre, syempre, tao lang din naman ako. Kinakabahan din. Pero, lakasan na lang ng loob. Pero, hindi naman kasi ganon kalayo. Siguro mga 15 minutes. Biking lang siya. And, isa pa, straight lang yung daan. Hindi maliwanag. Ano na. Ang dami ko sinasabi. Mabad trip na kayo. Charot. Uy, ano to? Ito yun. Uy, yung ano niya. Actually, kasi pink. Yung kanyang ang tawag dito, tali. Yung kanyang kulay, anong kulay to? Parang nude pink siya. Di bale? Choosy pa ba? Magandang kulay. Pero actually, hindi ko mas may gusto ako ibang kulay. Choosy pa yun. Gusto ko sana yung gray. Pero, diba, it's okay. Pwede naman ito mapalitan pag nagsawa ka. So, ito. Good luck sa akin kung marunong ako nito mag-assemble. Yeah, rose gold siya. So, kaya siguro ganyan. Oy! Ay, taray. Ang dami niyang paper. Yan. Nandito yung ano niya. Mga direction kung paano i-connect sa Apple mobile. Usually naman kasi Apple siya. So, talagang bagay din siya sa Apple na mobile. And, here we go. Ito siya. Ganito lang siya. 44 yung size niya.
44. Dalawang size ng 5 series eh. 44 and 40. So, not bad. Siguro. Ganda ng lagayan niya. Ganda ng lagayan niya. Cute. Yan. Yan. Yan na siya. Get. May camera. Paano ba siya? Okay na guys. Ganito na siya. O yan. Usual charger niya. Yung charger niya katulad din sa normal charger din. Katulad ganito din yung charger ng Apple kong mobile. And then, ito. Hala guys, hindi ako marunong nito. Ipakita ko na lang yung yan. Ito yung charger niya. Mamaya paano ito. Paano ba ito i-assemble? Feeling lang. Paano siya i-assemble? Basta ito yung charger niya. Ito ngayon. Dalawa siya. Yung size niya. Dalawa yung, anong tawag nito? Yung ito small size. May small and medium. Small, this one is small and medium, and then ito medium to large. So depende ko sa size ng yung dito. Hindi ko masabi. Ganun. So ganito lang yan. Pag ganito ba? Tama ba? So ayan guys. So pagpipilian mo kung English. Siyempre English tayo. Yes. Ayan, English. Afghanistan. Kung anong gusto ko lang siya. Dahil nasa hindi ko alam kung sa Netherlands na. Kasi dito naman kami ngayon nakadahi sa Netherlands. So, Netherlands yung pipiliin ko. Yan. Netherlands. Ayan. Malabo ang blood kanina kasi too much close-up. Yan. Open the Apple Watch of your iPhone and start pairing. So, i-pairing ko siya mamaya sa mobile ko. Ayun lang guys. Maganda siya. Yan. Dito ba yan? Yan. Ganun lang siya kadali. May sizes siya. So, pwede ka naman mag-order. So, ganito lang yan. Papasok mo lang. Yan. Tapos. Kasi, tama ba ang pagkaano ko? Ayan. Ganda na. Ganda. Ganda ka, te. Ganda. Yeah. Ito yung size 44mm. So, papalitan namin siya. Kasi parang laki ng screen niya. Mag-unboxing ulit ako ng ngayon ng Apple Watch ulit. Kasi yung unang in-order ng asawa ko is yung size niya 44mm. So ito pinalitan ko ng 40mm. Kaso wala nang ibang color. Silver lang meron. Pero let's see kung maganda. Kung hindi ko ulit papalitan ko ulit. Charot lang. Your watch. Ito yung size 40mm. Not bad. More small siya. Ganda. Ganda din.
Sana nagustuhan nyo.